Paano gumaling sa science? Well, we have a real scientist to answer that question sa video na ito today. Hi there, thank you for checking out my channel. Thank you for clicking on this video. If this is the first video that you're watching from my channel, I make educational, motivational content. So if you don't want to miss any of my new uploads, don't forget to hit subscribe and hit that bell icon. Now, like I said in the intro kanina, this video is going to be really special kasi we're going to get tips sa kung paano ba gumaling sa science from a real scientist. And this is none other than Doc Reina Reyes. She is a Filipina scientist and known siya as the Filipina who proved Einstein right. And isa rin siyang host and siya rin ang lead na scientist when it comes to Knowledge Channel's show, Science Says. So it's one of my greatest privileges to be in one screen with her kasi I know you'll learn a lot from her, not just when it comes to science as in knowledge, but also when it comes to the discipline of developing your skills when it comes to science. And you know what? The great thing about it is that Doc Reina also has her own YouTube channel. Ililink ko rin sa description box sa baba. So go and check that out after this video. Kaya hindi natin pagpatagalin. Pasok na natin sa screen. The one and only Doc Reina. Doc Reina. Hello, Lyqa. Hello, everyone. All right. So again, this is Doc Reina team. If you have questions about science, go and check out her YouTube channel. And ililink ko na lang, ipapasa ko na kayong lahat sa kanya kasi I think she's the best person for the job. Siya nang magsasagot sa mga tanong ninyo. Now, Doc, if we could jump right into the discussion. One thing na I see sa comment section, hindi lang dito sa TikTok, sa Facebook, everywhere else, kids would sometimes tell me, coach, aanin ko naman yung biology, hindi naman ako magdo-doktor. Aanin ko yung physics. Hindi naman ako magiging full-blown scientist pagka-graduate ko. Ang gusto ko maging businessman eh. So ano yung connection nito? Why is science important? Bakit kailangan natin pag-aralan yung science sa school? What do you think, Doc? Importante pag-aralan ng science para sa ating lahat. Kung maging scientist man tayo o hindi. Dahil ito ang ating way para maintindihan ang mga bagay-bagay sa mundo natin at even sa sarili nating katawan. So, for example, in biology, di ba, na-explain niya kung paano nag-work yung iba-iba nating mga organs, mga systems, at paano din natin mapoprotektahan ng sarili natin, paano natin maalagaan ng sarili natin. Ngayon, nasa pandemya tayo, may COVID-19 na nagsispread sa ating lipunan. Sa science, matututunan natin kung paano ito nagsispread at paano natin mapipigilan din ang pag-spread nito. Kunwari, naririnig natin lahat ngayon ang tungkol sa bakuna. Napaka-importante na mabakunahan tayong lahat against COVID-19. Paano nag-work ang bakuna? So yan ay na-explain ng science ng biology, science ng immune system, science ng vaccines. At natututunan natin to sa science. Importante ding pag-aralan ng science dahil dito tayo natututo kung paano bumusisi ng impormasyon. Dahil sa internet at sa social media, napakadami ngayong impormasyon na kumakalat tungkol sa COVID-19 at tungkol sa kung ano pa man. At hindi na natin basta-basta masasabi kung tama ang impormasyon na ito. Kailangan nating busisiin, kailangan natin mag-research, kailangan natin tignan ng sources, at kailangan natin tignan kung naaayon ba yung impormasyon na to na nakikita natin sa kaalaman natin mula sa science at sa mga facts, mula sa mga eksperto at sa mga panunuri at studies. At yan din ay natututunan natin pag nag-aaral tayo ng science. At gumagaling din tayo sa mga critical thinking skills na yan sa pag-aaral natin ng siyensya. Singit ko lang, Doc, when it comes to fake news, I guess. And again, all the information that we see. I also have a series, by the way, if any of you haven't seen it yet, it's called Internet Safety. We talked about that, how to spot fake news ng madali. You can click right here sa i-button na lang sa taas if you want to watch that. But it's true, no? I guess, Doc Reina, singit ko lang really quickly. Sometimes people think na ang science kasi is memorizing terms or
kailangan alam ko lahat ng definition nito. Yung photosynthesis dapat ma-drawing ko in one flow chart. But when we talk about science as a process, di ba? Kasi yun ang natatandaan ko pang ingrained sa akin, na it is a series of steps, di ba, to find an answer or the lack thereof. But when we look at that way, when it comes to looking at information, nagkakaroon din tayo ng sistema sa pag-filter ng kung ano yung tama, ano yung mali, ano yung nakakabuti at hindi. So, it's basically that. I love yung word na sinabi ninyo, nagpagbubusisi, no? It's basically looking deeper, examining, na hindi lahat ng binibigay sa atin, automatic, tama na. Okay? Kahit na printed siya, kahit maganda yung effects at saka yung 3D yung rendering, hindi ibig sabihin ng tama na informasyon. So, yeah. Meron ka pang third, right, Doc? Ano po yun? Third reason kung bakit importante ang napag-aralan ng science ay dahil, and I think ngayon, very clear again sa sitwasyon natin ngayon, na importante ang role ng mga scientists sa lipunan natin. Importante sa paggawa ng mga tamang desisyon at paggawa ng mga solusyon para sa mga challenges na kinakaharap natin. May it be pandemic or sa environmental challenges, natural disasters, at kung ano pa man. So kailangan natin ng mga scientists at engineers sa susunod na generation para ipagpatuloy at palaguin pa ang mga ginagawa ng mga scientists natin ngayon. Kaya that's so true. So, okay, sana yung mga iba nakikinig ngayon ay pagbutihin ang pag-aaral ng science at ipagpatuloy nila career para maging scientists at engineers din, kagaya namin. Yes. Maganda yung sinabi ni Doc Reina, no? Kaya maganda rin siyang segue doon sa susunod na pag-usapan, which is, ano naman po ang tips ninyo? Kasi yan, challenge nyo sila. Kasalanan nyo to, Doc Reina. Sinabi nyo sa kanila na, maging mga engineers kayo, maging scientists kayo, so you can pitch in. Again, no? Ihiwalay natin yung definition natin ng science as these are basically words on paper that you have to memorize and regurgitate. Sabihin mo lang sa teacher mo, fill in the blanks, multiple choice. But these are finding real-life solutions to real-life problems. And if you want to join the cause, dahil sinabi na ni Doc Reina na kailangan nila kayo at kailangan namin kayo, kailangan ng buong mundo na mas marami pang lalaki at babae sa siyensya. Doc, ano po yung tips ninyo? Paano naman kung si John na watching right now, si Mary watching right now, ay nahihirapan sa science? Paano po ba sila gagaling sa science kung gusto nila maging scientist o kahit hindi? Sige, may mga i-share akong tips ngayon para kung paano gumaling sa science. Okay, number 1, engage your curiosity. Ang science kasi, I think talagang ang nag-drive sa kanya at sa mga scientists kagaya ko is yung curiosity, yung gusto lang natin matutunan, gusto nating malaman, may tayong tanong na gusto nating masagot. Lahat tayo, nung bata tayo, may mga tanong tayo, di ba? Bakit lumalamig ang tubig na mainit at umiinit ang tubig na malamig? Nice. Or saan galing ang ulan, di ba? Or bakit kulay green ang mga halaman at kulay blue ang sky? Yes. Mga questions na natural at kahit hindi yung galing sa textbook. Pero yung mga science lessons natin, ganun din, di ba? Nagpa-prompt siya ng mga questions. At kung curious tayo at i-follow natin yung curiosity natin na yun, naturally, malilid tayo na pag-aralan siya, matutunan siya, mag-research pa, magtanong sa teacher natin or sa mga kaklase natin, pag-usapan to hanggang magkaroon tayo hanggang maintindihan natin yung konsepto at hindi siya natatapos kasi paulit-ulit yon dahil maraming tanong, maraming pwedeng pag-aralan sa mundo. At lahat yun ay covered ng science. Maganda yun, Doc Reina, no? Totoo yan. Na-mention mo rin yung tanong. Actually, yun yung bumagabag sa akin for so long when I was a kid. Bakit blue ang langit? Kasi nagigets ko yung sinasabi nila, kaya daw blue ang dagat kasi reflection siya ng langit na blue. Pero ang tanong, bakit blue yung langit? Lahat ng drawings ng solar system nung bata ako, black yung background, di ba? Black yung background, bakit blue yung nakikita ko? Or minsan purple, minsan orange. Like, why do these things happen? And at the end of the day, why do they matter? Like,
para saan tong impormasyon na to? I guess that is that. And it all starts with a question. So, yung curiosity na yan, buhayin, pagyamanin, habulin, no? Para hanggang malaman natin. At yung mga parents din or teachers na nanonood, I guess let's cultivate that din doon sa mga bata. Encourage natin silang magtanong. Kahit pa hindi natin alam exactly, we can find out with them. I guess that's another thing to add to that point, Doc Reina. Do you have more tips? Yes, ang isa pang tip is i-relate natin yung mga science lessons natin sa mga bagay na na-experience natin in everyday, at yung mga bagay o mga kagamitan na nandito naman sa bahay, lalo na ngayon na marami ay nag-aaral from home. Ang kagandahan sa science is, yun nga, lahat naman ng inaaral natin sa science, kahit na gaano siya ka-abstract o ka-technical, ay actually inaaral natin ang mundo, kaya makikita din natin siya reflected sa mundo natin. Yun lang yung point ko. So something, kunwari, kung ang lesson ay mixtures, inaaral natin yung definition ng mixtures, pero mas maintindihan natin siya, mas makaka-relate tayo sa kanya kung actually ma-realize natin, ma-connect natin na pag nagluluto tayo o nagluluto yung parents natin or yung pagkain natin, yung sinigang o adobo o iniinom natin na milk tea, ay mixtures, examples ng mixtures na na-encounter na natin in everyday life. Hindi lang natin pa alam na mixture sila, pero dahil nga sa science, naaral natin at nagkakaroon tayo ng konsepto na yon na ma-apply naman natin sa iba-ibang bagay pa. Yes. Oh, that's true, no? Kasi again, much like math, yung discussion din natin about math, science is also everywhere. Like, itong mga bagay, kaya natin natakasan ko na yun sa school. Tapos na ako, nakagraduate na ako, hindi ko na yun kailangan. Pero actually, nababangga natin sila araw-araw, no? For example, lalo na in, I guess, Doc, no? In extreme situations, right? If there's a train coming, for example, and then may emergency tayo, do I skid to the right? Do I skid to the left? Kasi you talk about that na parang, anong gagawin ko? Tsambahan na lang, di ba? Instinct na lang. Pero if you know a bit about physics, you would know kung ano bang smart move ko dito. Ipapark ko ba yung kotse ko na ang gulong niya ay towards the gilid sa the sidewalk? Is it away kapag uphill or downhill? Ito mga simpleng bagay na to, akala natin minsan madali yung sagot, pero nasa physics din ang sagot. Tama ba ako, Doc Reina? Totoo yan. Yung mga concepts na inaaral natin, ay may application sa everyday life. At sometimes life-changing situations, kagaya na sinabi mo, kagaya ng ang pag-iwas sa panghawa ng COVID ngayon is actually life in a way, life and death situations na mapoprotektahan natin ang sarili natin dahil may alam tayong science. Yes. Oh, that's true. Kasi yung pag-sneeze pa lang ng tao and which particles go through ang mask, like anong risk nun. All of these things, sometimes we feel na parang hindi na kailangan pag-usapan yan. Pero sa totoo lang, again, totoong-totoo siya sa buhay. Kaya importante pag-usapan and ipagpatuloy nating pag-usapan at ilagay siya sa context ng nangyayari sa loob ng bahay na to. So, kumbaga, sana yung mga information that we read, lumalabas siya sa papel, no? Nakikita natin siya around us kasi it gives us a better understanding. Okay, Doc Reina, tip number 3 tayo. Paano gumaling sa science? Isa pang tip ay don't be afraid to fail. Part ng proseso ng science ay actually mag-experiment. Di ba? Gagawa tayo ng experiment, try natin kung gagana siya or kung anong mangyayari. And then we observe kung anong mangyayari. Yan yung ginagawa namin sa Sciences na show nga sa Knowledge Channel. May mga experiments at huhulaan natin kung anong mangyayari. And then, i-obserbahan natin. Tapos, i-explain natin siya using science. Ang kagandahan dito is, comfortable tayo na mag-try lang at kung anong mangyari ay siyang nangyari. Part yun nung proseso ng science. Kung hindi nag-work the first time, pwede namang ulitin at improve pa yung design natin, for example, hanggang mag-work siya.
And actually, part yun ng, ng fulfillment or joy na nakukuha natin pag yung something na we worked on na maybe hindi nag-work at first, pero we kept working at it at nag-try pa tayo ng mga ibang ideas and then finally nag-work siya. That's actually one of the parang joys na nakukuha natin sa science. I agree, Doc Reina, no? Isipin natin, no, kahit tayo lang, no, isipin natin kung lahat ng tao na sumubok na gawin ng isang bagay ay huminto after na yung kanyang first attempt ay hindi gumana. May narating ba tayong lahat as a society? Like even yung pagbibuild ng fire, right? We've seen it sa Survivor, sa Naked and Afraid, all of these shows on TV na when you strike your flint, hindi naman laging nagka-catch fire agad eh. Like if yung tao gumanon, tas wala na kasi hindi na gumana. Hindi ko na i-improve yung process, hindi na ako mag-try again. Wala na tayong mararating, di ba? Ganun na lang ng ganun. So thank you for raising that really important point, Doc Reina. So huwag matakot magkamali. This is a good opportunity na i-improve. So nagkamali ako, I guess when it comes to trying harder, it's not just trying again, as in the exact same thing, but seeing ano pa ba yung pwede kong improve and then try even better next time. Great point, Doc Reina. So, I guess tip number 4 na tayo, right? Related to that, ang next tip din para gumaling sa science ay mag-practice. So, dito pumapasok yung pag-practice ng problem solving, maraming iba-ibang klase of problems, at also, once you go to a higher level, ipasok ko na rin na mag-practice ng math. Kasi, as we know, nagiging importante yung math as sa science, katulad sa physics or sa chemistry, kasi ginagamit natin yung math as a tool to describe and understand the universe. And yun yung nakakatuwa dito na yung math na naaral natin, kunwari may formula ng parabola, and meron ng graph nun sa math, di ba? Pero pagdating natin sa physics, makita natin na yung actual projectile motion ng basketball, pag sinut siya, ay nagpa-follow ng parabolic path. And nade-describe siya nung equation, nung formula ng parabola. So, importante na ma-practice natin, maintindihan natin yung math. And then sa science, we go one step further and re-relate natin yung math na yon sa nakikita natin sa mundo, sa real world application. Practice. We keep saying that. Papagawa na natin ang t-shirt yan. Practice. Math, English, kahit anong skill na gusto nyong matutunan, right? Kahit pagluluto kung unang prito mo ng itlog na sunog mo tapos hindi ka na nagluto forever, hindi ka gagaling. So, and yes, great points, Doc Reina, so far. And maganda rin na sinabi mo yon. Kung gusto mo talagang magaling mahusay din sa science, galingan nyo rin sa math. So, practice na kayo mag-multiply, mag-divide. Tumingin na kayo sa fraction kasi ang mga formula fraction pa rin yan, no? Kapag na-master nyo yun, mas madali na yung science as a language as well. So, I can't wait to see yung mga aspiring scientists natin dyan. And simulan nyo na dun sa motion problem series natin. At saka panoorin yung mga videos ni Doc Reina for all those tips. Doc, may tip ka pa ba sa amin for today? Okay, last tip kung paano gumaling sa science at actually applicable din sa kung anumang larangan na gusto nating gumaling ay to share, di ba? To communicate. Kung ano yung natutunan nyo, excited kayo yung natutunan, may bago kayong natutunan, pwede nyo yun i-share sa mga kaklase nyo, maybe even sa teacher nyo, or even go further, di ba? Sa mga kamag-anak ninyo, sa social media, sa YouTube. Yes. Kasi lahat tayo ay pwedeng maging science communicators din. And in the process of sharing and in the process of explaining it to someone else, mas nagiging malinaw din sa atin. And actually, yung secret ng mga teachers, di ba? Na pag pinaturo na sa atin yung subject, mas lumilinaw palalo sa atin yung subject na yun. Dahil dun sa mismong proseso ng pagtuturo sa kanya. So, and ang teachers ang sabi ko nga, ang teacher ay hindi lang naman yung mga teacher na professional teachers na yun ang trabaho namin, di ba? Actually, lahat tayo ay pwedeng maging teacher dahil lahat tayo merong something na natututunan at kaya nating
i-share at i-communicate sa ibang tao. Wow. We leave you with Magandang with that. bilin yan, Doc Reina, para doon sa mga bata. I guess, share ko lang a little bit din yung experience ko na when you see me then communicating, di ba, teaching, kung ano yung little that I know, a lot of that then, I guess, my first taste ako doon sa classroom eh. Like, itong concept na to hindi maintindihan ng mga classmates ko as explained by my teacher. So sometimes they would ask me, oh, ikaw, paano nga uli yung sinabi ni ma'am? Tapos and then you find ways to rephrase yung sinabi, find other examples or metaphors na mas maiintindihan ng iba. And that is what makes the thing more memorable to you kasi gumamit ka na ng sarili mong proseso. Parang na embody mo na yung idea kasi kinailangan mo siyang sabihin multiple times sa multiple people sa multiple na paraan. So dun pumapasok yung mastery of something. So yeah, I think those are really great tips. So we have 5 tips today from Doc Reina to you. But again, simula pa lang ito. In many ways, itong video na to ay aking attempt din na ipakilala siya sa inyo kasi maaring yung iba sa inyo hindi pa siya kilala. So you can check out yung mga videos ni Doc Reina. Mayroon siyang really interesting video about yung mga extra dimensions. Gumamit siya ng mga simpleng bagay like books, a ball, to explain these things sa sarili niyang channel. Ililink ko na lang din sa i-button right here if you're watching on YouTube. And of course, sa description box sa baba. Subscribe to her channel. It's Dr. Reina Reyes here on YouTube. And Doc Reina, any other social media platforms kung saan ka namin mahahanap? Also on Facebook as Reina Reyes. Yeah, so again, any other questions? Science-related, bahala na si Doc Reina sa inyo. I know you all have really interesting questions. Nakita ko ng iba sa kanila. I just don't feel like I'm the perfect person to answer them. So now may pupuntahan na kayo. So again, you can check out din yung Science Says. Maraming episodes ang nasa Knowledge Channel na ngayon. Ililink ko rin yung playlist sa baba. Okay? For you to find those out. Simpleng mga experiments, mapapaisip ka, pero dun sa mga experiments na yun, marirealize mo, yun pala talaga ibig sabihin ng surface tension. Akala ko minimemorize ko lang yun eh. Yun pala yun. Okay? So again, these things you can find online. Go ahead and follow Doc Reina sa Facebook. Check out her YouTube channel. And kung bitin pa kayo, meron kaming isang full episode on the Trying Hard with Lyqa podcast where we talked about how it is naman to be a woman in STEM. So para sa mga iba sa inyo who want to become a scientist one day or are already in that path, ano yung mga challenges, ano yung reality na situation, and ano yung mga maipapayo ni Doc Reina sa inyo. Pag-usapan natin yan. The link will be in the description box below. Find it on Spotify and on all podcast platforms. It's Trying Hard with Lyqa. That episode is really special. I hope you talk with us pa after this dun sa podcast na yun. Again, Doc Reina, thank you for being here. Thank you so much for having me too. I guess more than yung time. I know you're a busy woman. You have so many things to do. More than the time that you gave us dito sa team by you being here. I thank you for all you do for the Filipino people. All of your contribution when it comes to data, when it comes to sciences, when it comes to encouraging young scientists to learn more. Thank you sa sacrifice. Thank you sa decision to be with us. And isang malaking karangalan na mapabilang sa hanay ninyo. And I just wish more kids see you and are inspired by you. So salamat po. Thank you. The privilege is mine too. And thank you for introducing me to your audience. And thank you sa pagtulong-tulungan natin na mag-guide at magpalago dito sa mga younger generation na magiging future scientists, engineers, professionals, and leaders natin. Yeah, we can't wait to see you blossom into the men and women of science, math, language, and every field na nandiyan, even politics maybe one day. And we will have more conversations like this. So if you want to catch the next one, don't forget to subscribe. Hit that bell icon for the notifications sa mga susunod dating mga videos. And again, thank you so much for all of you for sticking around and share nyo na rin sa friends ninyo. I know you probably have friends na interesado rin dito. Share nyo to sa kanila, sa mga anak ninyo, pamangkin na medyo kinakabahan sa science subjects nila. This may be really helpful to them. So thank you for watching. And as we always say sa channel na to, never stop learning. Aja.
Kain yan. See you next video. And Doc, let's just say bye-bye. Bye for now. Bye. Bye. Take care, everyone.